Okay, what's up mga ka-rides? Welcome back to the channel. So ito, maintenance tayo ng Aerox na to. Okay, let's go. So yun yung gamit natin. Extreme 1 racing oil, Extreme 1 na scooter gear oil, tsaka syempre panlinis natin, Extreme 1 na premium cleaner. Let's go. So drain muna natin yung langis. Siyempre pati yung strainer. Linis pa. So siyempre tamang higpit tayo niyan. Ang tamang higpit natin dyan ay ayan, 20 Newton meter. So 19 plus watt. Okay, 2 clicks tayo. 1, 2. Double check. 1, 2. Siyempre yung isa naman. 1, 2. 1, 2. Okay, tamang higpit din, wala nang tatagas dyan. Dito sa ating transmission bolt, yan, 20 Newton meter din yan, ano. 1, 2. Okay, wala nang tagas dyan. Okay, lagay na natin. Yan, Extreme 1 scooter gear oil. Okay, ganito yung kulay niya. Yan. Siyempre sa langis natin 900 ml lang. Okay. Okay. Okay na yan.